One, two, three, come on. Come on, come on. Hey, hey. Come on, come on. Hi, guys, welcome back to my channel. And ang ngayon po is ang true love confession po natin is uh, sinisisi ang ama sa sinapit na uh, pinadala po ni, uh, itago na po natin sa pangalang Mr. Elvis. Ayan. Tawagin na lamang niyo akong Elvis. Masama ang loob ko sa tatay namin. Hanggang ngayon, tinatanong ko sa sarili kung ano ang nagawang pagkakamali ng aking ama. Kung bakit, kung bakit minalas kami magkakapatid, tatlo kaming lalaki, pero wala ni isa sa amin ang nagkaroon ng anak na magkakalat ng aming lahi. Ang pangani namin ang namatay sa aksidente, ang sinundan kong lalaki ay nagkasakit at hindi nagkaanak sa kanyang asawa. Dahil hindi na sila pwedeng magsiping, mahina na ang katawan niya. May cancer siya sa buto. Tanging ang kapatid namin, babae, ang nagkaanak, pero iniwan ng asawa. Ang alam ko, ang kapatid kong ito, ang sinasabi nilang, pambayad sa mga maling nagawa ng aking ama. Siya ang may anak. Ngunit sa apelyedo pa rin ng asawa niya, ang gamit ng bata. Kung ipapabago namin ang kanyang birth certificate, certificate, marami pong proseso kaming aasikasuhin. Ako, nananatiling binata na umaasa pang makapag-asawa. Kaso, medyo may edad na ako. Gusto ko sana kasi isang anak lang para kapag tumanda ako ay magma- ay mayroon mga magmagaalaga sa akin. Totoo po kaya na kami mga anak ang magbabayad sa kalukuhang ginawa ng ama namin. Kaya kami ay nagkakaganito. Baka po may mapapayo kayo sa akin. Dahil nang hinayang ako, may sarili akong bahay at may ipon naman ako. Pero wala akong kasama sa buhay kundi ang alaga kong aso. Mr. Elvis. may nakakalungkot naman ang story ni Mr. Elvis. So, parang nakakasad lang kasi lahat ng kapatid niya is ganun ngayon yung nangyari. Tapos gusto niya na magkaroon ng forever. Yung gusto niya na magkaroon ng kasama sa buhay. Uh, hindi mo naman kasi masisisi yung ama mo na ano, kasi may edad ka na alam mo na yung kung ano yung dapat at kung ano yung tama at mali. Uh, yun, yung wala yung ano, hindi ka, wag kang maniniwala sa mga sumpa o ano mga mga basahang na, basihan na napapaniwala o pinapaniniwalaan mo. Kung nawala o nagkasakit man ang iyong kapatid na lalaki, uh, ito yun kasi yung nakatakta sa kanila at kung iniwan man yung asawa niya, yung kapatid mo. Hindi ito dahil sa ginawa ng tatay mo. Hindi ito yung sinasabi mong siya yung magbabayad ng ginawa ng tatay mo sa mga pinagagawa niya dati. Ay ang magbabayad ay yung kapatid mong babae. Hindi yun. ah uh, mas mainam na ipagdasal mo yung, yung ang iyong ama sa panami, panahimikan na yung kaluluwa pati yung mga Ibang patay na nadadamay pa rin. Uh, Maging malaya ka sa anumang pamahiin na hindi naman nakakatulong. Mas mainam na magtiwala ka kay God. Yun yung the best talaga. Magtiwala ka kay God. Huwag kang maniwala sa mga sumpa, sa mga ganyang kasabihan. Huwag kang maniwala. Kasi si God lang yung tanging may alam kung ano ang para sa atin, kung ano yung magiging ano natin. So, ayon tawag, uh, parang i-ano mo na yung puso mo. Kasi kapag once na iniisip mo every time o always na iniisip mo yun, uh, magiging negative yung magiging resulta ng iyong gagawin. So, sana makahanap ka na ng dawan at hindi na yung aso mo yung ang iyong kasama. Sana mahanap mo na si right woman para sa'yo. Yan lang, Mr. Elvis. And thank you. Ah, uh, yan, guys. Doon nagtatapos ang ating true love confession. Ayun. Ah, uh, Shoutout ko lang po yung nag-join sa akin join button na si Sisi si Mia G ang number one kong nag nagjoin button sa akin sa aking youtube channel ayan maraming maraming salamat po sa tiwala at sa pagmamahal na ibinigay nyo sa akin simula't simula maraming salamat bye thank you for watching